I'm just wondering, bakit nga ba sports touring bike yung napili mong kunin? Congrats kapatid sa napakaganda mong motor. Sobrang deserve mo yan. Pero gusto kong malaman, bakit sa dinami-dami ng motor, bakit sports touring bike ang napili mo? Pero ang tanong ko lang sa'yo ay, bakit nga ba sports touring bike ang pinili mo? So, bakit nga ba sports touring bike? Pag-usapan natin yan today. Bakit nga ba sports touring bike ang pinili ko? So what's up mga katodo, magandang umaga po sa inyong lahat. Maayong buntag sa atong mga subscriber diha sa Mindanao, Visayas, Mindanao. Maayong buntag sa inyong diha tanan. And it's been a while bago tayo makalabas. At importante tayong lakad papuntang south. So we're heading as usual. Ito yung lagi nyong nakikita, the usual or sa usual nating mga vlogs. Pero don't worry, kasi may mga plano tayong pupunta tayo sa norte at some point. Alright, so pangako natin yan, mag-iiba yung mga makikita nyo. So ayun na nga, for today's topic, why do you wanna consider buying a sports touring bike? Diba? So bakit nga ba sports touring ang posible mong piliin, or why you are looking for a sports touring bike? And then I'm gonna give you the reason why. Yung sa akin naman, my reason kung bakit ko binili or pinili ang sports touring bike, ang, to be specific, Kawasaki Ninja 1000 SX. Alright, so pag-usapan natin yan mga katodo. Sit back and relax muna tayo. Let's ride! Woo! Man, how the hell you doing? I've been just fine, living life with the news and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line.
topic for the day. Why would you want to buy a sports touring bike? So, isi-share ko sa inyo primarily yung reason ko kung bakit ko ito nabili. Thank you, sir. So, madaming mga big bikes. Madami tayong pinagpipilian or madami kang pwedeng pagpilian. May sports bike, may sports touring bike, may touring bikes. May mga naked bikes. Diba? Marami talaga. Pero syempre, hindi mo lang basta-basta na pagka maisip mo at that point, yun at yun na rin ang bibilhin mo. So hindi din, kailangan mo i-consider pa rin as the time goes by kung para sa'yo ba talaga yung bike. Diba? So, in my case, marami akong kinonsider talaga. Sobrang dami. And, I guess sa pangatlo nating vlog, na i-share ko nga sa inyo na noong 2017, hindi talaga initially ito yung gusto natin. So, sports naked or naked bike ang gusto natin. In fact, 2017, Z650 yung gusto natin ng una. And then, nagustuhan din natin ng MT-07 and then nag-MT-09. So, yun yung mga kinonsider natin. And then, biglang pumasok ang poging-poging Z1000. So, isa rin yan sa pinagpilian natin. Pero that was way back 2017. 6 years ago. So, umabot tayo sa point na napaisip tayo dahil nagkakaedad tayo, gugustuhin pa ba rin natin or gugustuhin pa rin ba natin yung ganong klaseng bike? And syempre, habang nanonood tayo at natututo tayo, mas lalo nating nakikilatis kung ano ba talaga yung parang tamang motor para sa atin. Hanap tayo mga katodo ng medyo malilim na lugar para doon tayo mag-vlog. May mga magagandang coffee shop na nandito eh. So, tignan natin kung may malilim. Hindi na tayo magkakape kasi we're hoping na sana makatulog tayo pag uwi kasi wala pa tayong tulog. So, wag na tayo magkape. Nahanap lang tayo ng shade. Dito na, pwede na to. O yan, let's discuss. Okay, so para sa akin merong limang rason kung bakit ko binili at pinili itong sports touring bike. Wala naman akong specifics talaga na gusto kong Kawasaki Ninja 1000 SX, wala. Ang gusto ko lang sports touring siya. So number one reason kung bakit ko to pinili is yung body position. So body JC, shout out. Nice. Saan kayo papunta? Galing ano? Shout out. Kiel po. Kiel ng taga dito lang kayo? Sa San Nicolas pa po. San Nicolas. Okay, shout out guys. Ingat ha. Okay. Yeah. Oo. Red line na. Okay, thank you. Shout out, shout out. Oh, ano pala pangalan nito? Marvin, shout out. Alexus, shout out. Okay. Salamat ya. Balik tayo sa ating topic kung bakit natin to binili. Unang-una sa lahat, I was sold to the fact na ang gusto nating bilhin is a sports touring bike. Kahit ano pa yan. Kinonsider ko nga rin yung sa Suzuki na GSX 1000. Parang ganun, SX ng Suzuki. Correct me if I'm wrong guys. So yun, isa rin yun sa kinonsider natin. Ang unang-una sa listahan ko actually guys, kung bakit ko to binili, is yung body position. So ang mga sports touring bike is designed na upright ang body positioning nila. Bakit ko ba kinonsider na upright ang body positioning? Kasi unang-una, hindi na po ako bata. May edad na po tayo. Hindi na natin may pagkakaila
gusto nating mag-rides, mahal nating magmotor, pero nagkakaedad na po tayo. Itong bike na to will give you the utmost body position na kahit papano relaxing siya. Hindi ka masyadong subsob. Kahit na upright, yung body positioning niya, yung medyo aggressive pa rin yung stance mo, may consider ko na parang half-breed tong bike na to. What makes it an upright position is because of the handlebars. Kung makikita nyo guys, siguro mga 2.5 inch yan na naka-elevate. So yan yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi ka masyadong subsob sa bike na to. So yan yung unang dahilan, body positioning and our age. It's a number 2. This bike is definitely built for long rides because it gives you comfort, and what comfort gives you is more long rides, diba? And then of course guys, consider din natin ang tank capacity na ito. So ang tank capacity ng Ninja 1000 SX is 19 liters. So imaginein mo yan, 19 liters, ganyan kalaki yung tangke. It is really built for a long ride. Iko-consider din natin yung rider age. So rider age, what I'm saying about rider age is that meron tong auto blip, quick shift up and down, meron siya. Assistant slipper clutch, modes, definitely, 4 yung modes nito. So those are the rider aids. May traction control, ABS of course given. Those are some of the rider aids that I can say that might be the reason why you might want to consider a sports touring bike. Number 3 reason is it also has a sport DNA. So definitely, this bike will give you the adrenaline that you want. The same as, or the same adrenaline that probably almost close to the adrenaline that you can get on a super sport bike. Banggit ko to sa mga previous vlogs ko na ang Ninja 1000 SX is the same, almost the same engine with ZX-10R, Z1000, but magkaiba lang sila ng tuning. So imagine that, magkaiba lang ng tuning, the same exact build. Number 4 reason is the pillion seat. So, ang pillion seat nito guys is, tingnan nyo kung gaano kalaki. Kung pagbabasehan natin na yung pillion seat ng mga sports bike, isang palad ko lang yun, isang ganyan lang, yun na yun. So, mga ganyan lang. So, ito, convenient talaga yung OBR nyo. Convenient yung passenger nyo dahil yung pillion, ang laki. Yung pillion seat niya, ang laki talaga. Napaka-comfy pa, ang lambot. Number 5, and I guess last is the aesthetics of the bike. So, why I consider the aesthetics? Kasi nga, sinabi ko kanina, dun sa pinakauna kong, or dun sa introduction ko, sinabi ko na I was really not looking for a specific sports touring bike. Na-fix ako dun sa thought na gusto ko ng sports touring bike. But I was not really sold at first dito sa Ninja 1000 SX. And then as time goes by, as nag-research ako, I was convinced na ito talaga yung bike na para sa akin. So for me, being an owner of Ninja 1000 SX, that is my thought actually. And I'm hoping na kung sino man ang mga nagbabalak na bumili ng Ninja 1000 SX, I'm hoping na makatulong to sa inyo. Kung hindi man, mas makapag-decide kayo na hindi pala sa inyo yung Ninja 1000 SX, or mas iba pala, mas gusto nyo pala yung other bike. So, biyahin na tayo pa uwi guys. Alright! Maraming salamat sa pagsama Katodo sa ating pinakabagong vlog. And as usual, thank you so much sa inyo guys, sa mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please like, share, comment, and subscribe. Para naman, and i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka kapag may mga bago tayong uploads. Gusto ko lang pong taos-pusong magpasalamat sa 93 subscribers na natin ngayon. Guys, ako sobrang masaya ako. Walang halong biro guys. Maraming salamat sa 93 katao na nagtiwala sa atin. Masaya talaga ako honestly. Ayun nga, as what I've promised, I'm gonna give you all the info that I know of, at sa mga matututunan ko pa, sama-sama tayong matuto. So thank you sa inyong lahat guys. Sobrang maraming salamat. Na-appreciate ko talaga kayo, as in walang biro. Sobrang na-appreciate ko kayo. Kayo yung mga idol ko. Maraming salamat. And siguro dito ko na lang po ang tatapusin ang video natin for the day. Ito po ang inyong Katodo. Mag-iiwan sa inyo na
Kapag nangarap ka, sipagan mo, kilusin mo, at itodo mo. Alright, peace out!